Hi people! Welcome back to my YouTube channel, Grace Ikigan Vlogs. And for today's video ay magkakaroon tayo ng isang tutorial. Okay, so ang tutorial na ito ay tinatawag kong so yan po. How I edit my thumbnail for my YouTube videos. Okay, so if interested kang malaman kung paano ko yun gawin, please keep on watching. Okay, so guys, let's start on how to make a YouTube thumbnail. Okay, so first punta po kayo dito sa Start. Click nyo lang po yan na Windows and then hanapin nyo po yung Adobe Photoshop nyong installer. Okay, so click nyo lang po yan. And lalabas po siya. So I have here Adobe Photoshop CS6. Kayo, ano ba yung ginagamit nyo? Okay, so may lalabas ditong new. Okay, so ang size ng ating pang YouTube thumbnail ay dapat naka-pixels, the same yung width, tapos yung height. Okay. Ang size ng width ay 1280 and then yung height naman 720. Yung resolution niya 300 para malinaw. Click OK. So, cancel nyo po yan kapag merong lumabas. Okay, hindi ko alam kung bakit may lumalabas na ganyan sa akin. Okay, and then meron na po tayong white sheet sa paglalagyan ng ating thumbnail. Next na gagawin natin, kunin natin yung photo na gusto nyong ilagay. Okay, so I have here from my folder, i-drag nyo lang po siya papuntang Photoshop. Okay, so ang gagawin natin, click enter, then punta kayo dito sa side, sa right side. Kung makita nyo po, hindi po siya naka-rasterize. So, i-rasterize layer nyo po siya para ma-edit. Okay, and click nyo po yung pen tool. Control plus. And then, alisin po natin itong mga nasa background. Okay. Magsimula po tayo dito sa right. Yan. Sige. Ang kiniklik ko po para maalis tong dot ay yung alt then click. Okay. Para malinis pong tignan yung background, alisin po natin siya gamit ang pen tool. Okay, so example lang po to para sa inyo. Sana may matutunan po kayo kahit papano. Okay, so, shape lang po natin itong okay, so ito pong tinuturo ko ay basic lamang. At alam ko pong makukuha nyo po ito. Dahil napakadali lang po. Okay, so kung gusto nyo na pong i-cut dyan, pwede nyo na pong ganyanin. Okay, so, i-connect nyo lang po sa huling dot. Okay, so, after that, right click, make selection. Okay, so, click. Control X, Control V. Okay, so, punta po kayo dun sa layer, click nyo po yun, and then, backspace. Okay, madidelete na po siya. So, yan na picture, select nyo po, and Control T para lumaki. Control T, hold nyo po yung shift at yung arrow. Okay, and kung saan nyo po gustong i-drag. Okay, for example, ganyan. Ganyan po. Then, kung mag-create po tayo ng text. Example, how, select nyo po yung T, lagay po kayo ng text, then dito sa color picker, limbawa color red. Yun, how. Tapos select nyo po ulit yan. Space, how I make my. Okay, so magsiselect all po kayo, Control A. Then, eto po, yung arrow. Kung gusto nyo pong palakihin yung text, Control T, okay, sa keyboard, and then Shift
And then, yung arrow, ito po. Papalakihin nyo din. How I make. Okay, so, medyo hindi ko nagugustuhan yung font niya. So, punta tayo sa T. Dito sa text. And then, click the text, Control A. Hanap kayo ng magandang font na gusto nyo. Okay, so, try natin ito. Hanap pa tayo ng mas okay. Wait lang. Pwede. Ano bang magandang... Ayan! Ginagamit ko din to. Okay, so... Yung font ay... Hindi ko mabigkas. Okay, so Control A and arrow. Yan, kung saan nyo gustong ilagay. Siyempre, dito na lang natin ilalagay dahil parang nakaturo naman ako up. Diba? Okay, so sa baba, kung gusto nyo nang maglagay ng text, T ulit, and then, ganyan. Drag nyo lang. How I make my... Okay, caps lock po para malaki yung letters. YouTube thumbnail. Then, yan. Question mark. Okay, so, kung gusto nyo palakihin, yan. Punta lang kayo dito sa T sa taas. At saka, yan. Medyo malaki. Okay. Ganyan. Okay, pwede na siya. How I make my YouTube thumbnail. Pwede na ba, guys? Okay, so kung gusto niyo siyang i-select, kanyan. So, select na muna tayo ng background kasi medyo hindi ko pa napipili kung ano yung color na gusto ko. Select nyo yung layer sa gilid. May lalabas dyan na layer style. Okay, so after ng layer style, punta kayo sa gradient overlay. Click nyo yun, and then sa gradient. Yan. Pipili tayo ng color na ayon dun sa text. So, I want to try color green and white. Okay, pwede. Pero mukhang yan. How about yellow, diba? Kasi maganda yung combination ng yellow tapos red. Pero, wag yung medyo matapang. So, tawag natin dito ay gradient. Click nyo lang yung OK. So, okay ulit. Punta naman tayo sa text. Okay, halimbawa ito. Click nyo to. Okay, so Control X and then Control X muna, then create ulit tayo ng text dito at ipapatong natin yung how I make my. Okay, so ang size natin ay ganyan. Para medyo maganda tignan. Okay, so ibaba nyo yung onte yung YouTube thumbnail. So, punta kayo dito sa right and then blending options, stroke. Ayan, stroke. Makita nyo na parang ang kapal niya. So, kung papanipisin nyo siya, ayan, i-drag nyo lang pababa and then hanap tayo ng naayon sa kanya. Ayan, medyo matapang yung color niya. Pwede na din. O kaya, gawin natin yellow yung text. Okay. Punta tayo sa color overlay. Yellow yung text. Ayan. Medyo maganda. At saka, yung stroke niya ay gawin na black. Okay, try natin gawin red. Okay, black na lang. Okay, so, how I make my YouTube. Yung YouTube, di ba, alam nyo, color red naman talaga siya, at saka white. So, yung YouTube, mag-create ulit tayo. I-control X nyo, and then, drag pababa yung thumbnail,
Alt, hold, then T, select all, Control A, and V. Yan, YouTube. So, etong YouTube ay punta ulit kayo sa layer and then blending options, stroke. Dahil ang YouTube ay white and red, so gagawin natin siyang ganyan. Okay. So, kung gusto nyo ng outer glow, ganyan. Pwede nyong lagyan. Yan, para mas kita, mas litaw yung YouTube. Okay, so sa thumbnail naman ulit, ikakopy natin yung color ng How I Make My. Click nyo yung text. Okay, so copy layer style. Click nyo yung thumbnail na word and then paste layer style. Yun. Okay na. Control T sa YouTube para medyo palakihin natin. Okay. So, ang next na gagawin natin ay i-click natin yung picture na inedit natin. Blending options. Para mas lumitaw siya, lagyan din natin siya ng stroke. Okay, panipisin lang natin and let's make sure na babagay yung color ng stroke doon sa pinag-edit natin na background. Okay, so white na lang ilalagay natin dahil talagang white naman yung nilalagay ko minsan. So, ganyan. Papaliitin nyo lang siya. Okay, so how I make my YouTube thumbnail. Okay, so ang next natin na gagawin ay i-click yung how I make my, hanapin nyo yung thumbnail at yung YouTube and then Control T nyo lang lahat. So, kung gusto nyo guys, palakihin yun, Shift and i-drag nyo lang yung arrow pababa. Okay, so ganyan. Ganyan nyo lang siya. And then, enter. Okay, so meron ka ng title, How I Make My YouTube Thumbnail. Okay, so kadalasan ito kasi yung rene-request ng lahat kung paano daw gawin yung thumbnail. So, ayan po. Okay, so halimbawa maglalagay tayo dito sa baba para magustuhan talaga ninyo. Lagyan natin ng word na quick and easy. Yan. Dahil basic lang naman po siya, talagang masasabi kong quick and easy para sa akin. Pero yung iba po na hindi pa marunong mag-Photoshop, maaari po ito sa inyo dahil may mga nada-download naman pong portable na Photoshop, pwede nyo po yung gamitin. O kaya, kung may mga friend kayo na graphic artist, pwede po kayong humingi doon ng installer. Okay, so ganun lang po. Gumawa tayo ng text and then click nyo lang siya sa layer. Tsaka yung color overlay, hanap tayo ng color na mas babagay. Halimbawa, let's say black. Okay, ayan, mas litaw na litaw, diba? Kung maglalagay tayo ng stroke, tignan natin kung mas okay. Parang masyadong makulay na, so let's remove the stroke and click OK. So, ayan, medyo maganda na yung ating thumbnail. Okay, so ano pa ba pwede natin ilagay? Select the text, how I make my YouTube thumbnail, and quick and easy. Okay, so Control T, medyo ibaba natin kasi sayang naman po ng space kung hindi natin magagamit. Okay, palakihin na lang natin yung how I make my. Yan po. Nasusundan niyo po ba? Sorry po, medyo mabilis po yung pagsalita ko. Yan. Yan po. Okay, so gusto ko lang guys na ilagay yung logo ko dito sa thumbnail ko. So, ito po yung Grace L Vlogs kong folder. Hanapin ko po yung logo na ginawa ko. Doon ko po ini-imbak yung mga yan. Ito po. Vlogging Logo 01. So, itadrag ko lang po siya dito. And then, shift yung arrow pababa. Enter. At ito pong magic
1 tool, ay kiklik nyo lamang. So, naka-caps lock tayo, kaya hindi lumalabas yung 1. Click nyo yung caps lock. Ayan po. Select nyo po yan, and then, backspace. Oh, hindi na alis. So, punta po kayo sa layer style, and then, right-click, rasterize layer. So, backspace po ulit tayo. Ayan po. Then, Control D. Para po, mapindot nyo yan. Click nyo yung arrow, and then Control T. Shift ulit, and then yung arrow, sundan nyo lang po. Click nyo yung left na button ng mouse. So, ilalagay ko po dyan dahil ito po yung logo ko. So, ayan po. And then, punta ulit tayo sa layer style, blending options. Then, lagay po tayo ng outer glow. Yan. Naka-normal na po siya. And then, yung opacity, dagdagan po natin. And yung color ay papalitan natin ng color white. Yan. Same lang po, shift, and also, click nyo yung left na button ng mouse and enter. Yan. So, how I make my YouTube thumbnail quick and easy. Okay, so, halimbawa guys, tapos na po kayo na maglagay niyan. O, gawin yung thumbnail kung wala na po kayong ilalagay. Control, Shift, and S. Control, Shift, S. Okay, so hanapin na po natin yung folder na pinaglagyan po natin ng ating PST. Okay, so nandun po siya sa Gracie Kigan Vlogs. And then, okay, so dito, bababa, YouTube, thumbnails. How I make my YouTube thumbnail. Okay, so, click save. Okay. Okay, so, tignan na natin po yung ginawa natin na YouTube thumbnail. Nandun po sa YouTube and thumbnails. Sorry po, hindi pa po pala siya nakapag-JPEG. Okay, so, Control S. Photoshop, di ba lalabas po dito? Control Shift S, tapos Photoshop. Hanapin nyo po yung format na JPEG. Okay, yan po yung ginawa natin. So, save. Okay. And punta na po tayo sa folder. Tignan natin kung nandun na yung image. Ayun! Tada! Okay, so, tapos na po tayong gumawa ng ating thumbnail. Okay guys, so thank you so much for watching this video. I hope you enjoy and also learn something from it. Please don't forget to give it a like, share, and also subscribe this YouTube channel. And for more updates, please click the notif bell, okay? Thank you so much and see you soon. Goodbye!